Ito na ang sabi ko mga kapaparts. Ayan ang sitaw ko. Andito naman ang kambing ng kapitbahay. So paano ito masusurvive mga kapaparts? Kasi kung nasaan yung mga gulay natin, andyan din mga alaga nila. So paano na ang buhay mga kapaparts? Bigyan na natin ng tangkong mga kapaparts para hindi nakakainin yung sitaw natin. Baka mamaya maya pagtripan yung sitaw natin, kawawa naman sitaw natin mga kapaparts. Behe tangkong lang muna behe. Ayan dagdagan pa natin ng tangkong para hindi niya kainin yung sitaw natin. May mga tangkong naman dito. So survival talaga mga kapaparts. Kaya ito naglagay ko ng fencing dito kasi marami talaga yun sila. So tangkong behe tangkong. Ayan, sarap ba? Behe sarap. Behe sarap ata behe. Be, preoles, baka kumibaw preoles. Be, tadali lang yung kwan. Koy tangkong. Pag-trip pa na naman ng manok yung lugbati ko. First thing na nangyari sa lugbati ko. Kawawang lugbati oh. Yun na nga ang sabi ko, pag dito tayo magtanim sa residential ay talagang challenge talaga kung mabuhay o hindi. Ayan. So wala, buti na lang yung iba dito ay nabuhay na mga kapaparts. So dito itanim na natin dito kasi nandoon na nagtutugaok yung manok. Siya yon ang bubuno dito. Tingnan nyo na. Ayan, sana mabuhay pa ito mga kapaparts. Ayan, pero ito bihira na ito mabuhay mga kapaparts kasi wala na itong ugat oh. Yung ugat na lang ibalik natin dyan, pero dito kinain talaga. So wala na ang ugat. Ayun, so bisa na ng tubig ngayon. Ayan ang alugbati natin, kailangan na lang ng tubig. Ayan. So ganito yung mga kapapart ang buhay magsasaka. Ayan, so nakita nyo, banggal tayo ng lupa para makapagtanim. Ayan. Ang tawag namin dito kapapart, ito ay hilamon. Yan, ganito yan ang paggamit dyan. Safford Jokes.